Isumbong mo kay Tulfo. Iba-iba ang estilo ng pagre-recruit sa mga biktima, pero lahat illegal. Nag-apply ako dati sa Cebu. Tapos pagdating ko dito sa Manila, na-unfit ako sa ina-applyan ko, papunta sana ako ng Kuwait. Kaya nga, hindi naman pwede. So, ayaw kong umuwi sa amin na hindi pa. So, may lumapit sa akin na pwede ba daw na umalis ako na yung backlas ang passport. Kasi hindi naman binigay sa passport. Backlas. Ibig sabihin kung ibig sabihin ng backlas passport? Yung passport na hindi sa akin, pero ang picture lang sa akin. Pero kung working visa? Wala po. Ang binigay po sa amin, isang sobre na wag daw muna po namin bubuksan hanggat hindi pa kami nakakalabas ng immigration. Sabi niya, gusto mong mag-abroad, tutulungan kita. Tapos okay. Tapos ginawanan niya na ako ng pangalan iba. Ano pangalan? Binor. Tapos iniba niya po yung age ko. From 17, ano ang inilagay niya? 1997 po. Ang 23 po. Medyo madali lang ma'am kasi tourist visa po ako eh. Nung inano po niya ako sa Dubai, tourist lang po talaga. Kaya madali lang po. Bakit di kayo pumayag na backlash passport ang gagamitin? Kasi karamihan po sa aming mga Muslim, mga backlash po yung ano. Kaya pumayag na lang po ako. Mabilis namin makapasok sa immigration. Ay, bibigay lang yung passport kasi sabi sa amin, doon ka pumila sa may boat na may dalawang tao, isang nakupo sa isang nakatayo. Okay. Doon ka pumila. Doon kami pumila. Yun yung pagkapila namin, inabot lang namin ng passport. Dediretso, tuloy na. Wala nang tanong-tanong. Dediretso, walang tanong-tanong. Kasi may umaassisting sindikato sa Ninoy Aquino International Airport. Sa lahat ng layover ni Marisa, sa Malaysia, Sri Lanka at Bahrain, ganoon din. May sindikato sa airport na umasiste sa kanila. Of course, alam natin kung bakit sila nag-abroad. Pero pakinggan uli natin. Trabaho ko dati yung magbinta lang ng mangga sa tabi-tabi. Tapos may anak ako na nag-aaral, college pa yun. Tapos gusto kong hindi siya huminto, so kaya nga nag-ibang ang bansa ako. Kasi gusto kong makatulong sa magulang ko. Ano pong trabaho ng magulang niyo sa katakaan? Wala po silang trabaho, sa bahay lang po yung nanay ko. Tapos yung tatay ko, wala na po, patay niyo. Dito po ba sa Pilipinas, ano ang trabaho niyo? Yung mananahi po. Mananahi. Bakit po ba kayo nag-decide na mangibang bansa na lang? Kasi po, ang hirap na po ng buhay, kaya hindi na po kakayanin ang budget ko. Kasi may college po akong dalawang anak ko noon. Ay, yung asawa niyo po, anong trabaho? Wala po, 20 years na po kami hiwalay. Nangarap silang pakaahon sa kahirapan. Ang masakit nito, lalo silang naghirap. Magkano sweldo sa Syria? Sa akin po, 150. 150? Magkano ba ang katumbas ng pera sa atin? 1,000. Hindi, 150 lang. 7,000 pa kami. Ang baba? Oo, ang baba. Kayo mga ganun din ang range? Ay, ako po 300. Sino naman yung pinakamalaking sweldo? Ang po 300 ako. Ako walang sweldo po, ma'am. Ako po na nung unang taon, naibigay ko ng isang buong taon. Pangalawang taon, kalakalahati na po every 3 months. Hanggang umabot po ng 9 years, wala na po akong sinabi. Paano po nila pinibigay yung sahod ninyo kung hindi kayo nakakahawak ng pera? Kung magsabi kami na kailangan namin magpapadala ng pera, yun lang, magpapadala. Pero maghintay po kami ng mga, maghintay pa ako ng isang linggo para magpapadala po yung pera ko. Tapos minsan, maghintay lang po, kukuha ko ng pera sa mga nagbibindi para matagot ko yung pangangailangan sa pamilya ko. Yun, dahil hindi ko natitiis yung mga ginagawa nila, nagutom ako, tapos
yung pera ko ayaw nilang ibigay. Tapos mababa sa ahod ko, kinukuha lagi nila yung cellphone ko. Makikiusap ako sa kanila. Sabi ko, dumating po yung talagang may magpa-problema po ako sa paa ko. Ano po yung nakapa ako na may para pong sugat po, ganun yung namuupo yung dugo. Ngayon, puna-check up po nila ako, kaso nga lang, pinainawas po nila sa sahod ko yun. Ngayon po, sabi nila sa akin, sabi ko po sa kanila, gusto ko na umuwi. So, ayaw po nila pumayag. Na hanggang po sana ako makaawa ko sa kanila, umiiyak po ako, wala, ayaw nila akong umuwi. Sabi ko sa kanila, huwag mo nang ipigay yung pera ko, 700, pauwiin nyo lang ako. Ayaw pa rin po. Naglilinis po sa bahay, nag-aalaga po ng bahay. All around na po, ma'am. Halos wala pong pahinga. Walang pahinga. Gano'n po ba katagal ang pahinga niyo? Mga ilang oras lang po, ma'am, kasi matutulog na ako. Madaling araw, nagigising na naman po ako 6 ng umaga. 6 ng umaga? So, bali wala pang 6 hours? Wala po, ma'am. Ang problema lang po doon ng pagkain, tsaka sobrang haba ng oras po. Ng haba ng oras trabaho? 7 to 2 to 3 a.m. Ano yung mga trabaho po? Yun po, kasi paano-ano po kami papunta ng Beirut, punta doon sa tatay niya, mag-alaga ng bata, dami pong bahay ko po. Para ang employer mo, kahit isa lang, meron ka kontrata? Sa amin, wala kaming pinanma kasi hindi naman maintindihan kung ano yung sinakasulat kasi Arabic. Sinasaklan po ba ang employer mo? Yung po, yung itutulak po ko, pag nagagalit po yan, parang, kasi pag nagagalit po yun, sobrang galit. Talagang hawiin po lahat, tutulak ka na lang. Itong si Marisa ay may kakaibang karanasan. Matapos tumakas sa employer, nagkaroon siya ng panibagong employer. Po, tumakas lang po ako. Tapos, yun po, pumunta po ako dun sa, tumakas po ako. Tapos may babae dun na tumulong sa akin. Nahanapan ako ng tatu kasi hanapan muna ako ng trabaho. Pero, sinabihan niya na ako na, ano gusto mo, sa embassy ka o maghanap ka muna ng trabaho? Sabi ko, maghanap muna ako ng trabaho kasi nga, bago pa lang ako dun eh. Tapos sabi niya, oh sige, binigyan ako ng yung isang Syrian doon na kaibigan niya. Binarasok po ako doon. Swerte na sana siya kung tutuusin. Maganda ang trato ng second employer niya. Nahuli po ako ng polis doon. Paloob mismo ng bahay. Opo. Okay. Kasi pinahanap po ako ng amo ko. Kaya nahuli po ako doon. Tapos po, yun, nakulong po ako ng ilang apat na kulungan po. E bali po, 5 kulungan. 5 kulungan? Ang pinadaanan mo, bakit? Yun po, yung pinakulong po ako. Wala po kasi nag-asikaso sa akin sa embassy. Sa akin, hindi ko pa alam ang ng embassy noon. Wala kasi po, kinawa ng pulis. Unang presinto po, isang araw ako doon. Pangalawang presinto, 3 araw. Okay. Tapos pang pang-apag ng presinto, yung may parang korte, doon kinakort yung mga lahat na 4 na araw. Tapos yung pang-5, yung para pong sa atin, muntin lupa po, naka-ano po ko doon, 1.5 po yata na Tapos yan, so wala kang dokumento, di ba? Opo. Mm-hmm. Tapos, pagka po, lipat na po ako doon sa immigration jail noong November 13. So paano man nating tingnan, lahat sila ay naging bilanggo. Paano sila nakawala? Alamin natin sa pagbabalik ng isumbong mo kay Tulfo.